So hi guys, welcome back to my channel, and for today's video, I will teach you how to add an intro to your videos on YouTube. So first, kailangan mo muna i-open yung account mo sa Chrome. Type youtube.com. And then, ang pindutin mo, eto, yung picture mo. Sorry for my voice because may sipon ako. Tapos, etong YouTube Studio. Pagka-pindot mo nun, lalabas na yung dashboard mo, which is, ayan yon, yung may color red. Tapos, ayan, pindutin mo. Lalabas yung bagong video mo, yung latest video mo. Tapos, top, go to video analytics. Then, dito sa gilid, makikita mo yung pencil. Eto, itap mo yan. Tapos, hanapin mo yung end screen. Ito yun. Ayan. Tapos, ayan, pipili ka na ng gusto mong ilagay. Tapos, ayan, pipili ka na dyan. Ilagay natin siya sa end position. Ayan, dyan. Ayan, pwede mo yan dyan i-adjust. Tapos, ikaw na mag-a-adjust nun. Kung gaano ba kalaki, ganon. Tapos, pipili ka dito. Pipili ka dyan kung most recent upload, best for viewer, and choose a specific video. So, ang akin, yung most recent video ko. Para yung huli kong upload, dun yun lalabas. Diyan mag-a-appear yung recent upload mo na video. Pag nalagyan mo na yan, i-adjust mo. Etong dalawang to. I-adjust mo yan para mapunta siya dito. Diyan. So, i-adjust na natin siya. Save. Tapos, ayun na, may outro ka na. Let's watch it. So, ganun lang kadali. Thanks for watching this video. They say, oh.